Oh my God, nagulat ako. Galing naman. Gawin mo dun. Wala. Thank you.
Wala ka rin bisyo.
Marco. Kain naman tayo. Buka na. Lunch na ba? Oh, Lunch na. tanong Anong gusto mo? Breakfast or lunch? tayo siya. Dalawa. Breakfast. Tapos lunch. Sige. Ito kamukha mo, anak ko, oh. Oh, kamukha ni Marco. Nakakita na kakambal. Kakambal si Marco. Laki ng mukha ko, ako ang malaki.
Gusto mo try natin? Just sing songs of Ma'am, 20 na ma'am. Saan? Naligo na ako. Ma'am? Binidyohan kita, oy. Naka-selfie ako.
Pares sumalit pa sa GMA7. Ayan. Ang ganda niya sa personal. Ma'am, harap pa uli, ma'am. Ma'am, isang harap pa uli, ma'am. Konti, isang sulyap. Ma'am, isang sulyap po ulit dito sa Isang likod, sulyap ma'am. dito. March yun eh, March. Hindi ba mabiverify yung pangalan? Ako, puro likod na lang sa atin. Wala malang harap. Alamin ko muna. Ma'am, pwede punta sa harap. Salamat na, salamat. Kailangan lumipat na tayo. Ayaw lumingon. Hindi po, nagre-record po. Wow. Opo, sa GMA News. Hi guys! Umali! Naman oh!
Ano yan? Window with the Thank you.